Nasana disiplin lain na hek rasti hopati Europe kiba party ni RBI hai se BJP kas mari kan lain na de Congress kasu kai mari lain na de kita aranda propaganda sandura pa se mayar matangal feminist apa yang dipahami sih kalau tolong si Hanggu ka manung sudah amoy pasuri beli yang nasana ko kaya kasi mendoro dunia ini manung sang si harga di ay itong dalasang mga moy pa ma babahoy mamahoy iti itay may chinaw may apsina may hanggat pinaga manung hautang tampira mo manung dahil sabi matong na din nasana suway may amto ko kaya sa lagi kasi nay nabayaban nay nakre nga bayabang nga kre uy tawayaban to kre kasi ako na pamilya surut sandu deba sabi na harabada intellectuals may mga kakailera ka so tumba to bunupado da tumba nang orin pong barogi mga CSE saing tawra ka lakat at liko hay matamda tumba sila chido pairaga kung hingera kung pakaigera mi katagera makong para kodam gera edi tawra ka chido pong barogi mga chido saing tawra ka pura pada tro ko pamilya untuk paham saya ba, lau ba yaban lau kre ngang yaban ngang kre, kasi tabak solution na tro may ang pami ba siya. At nasadi nga si Samson na hiba sila 1947 na Bharat ning dangre 1949 Manipur si Bharat manung changre. Ato yung matunggal ras di doon may ang dakre ko may ang ko. Ato hopefully na hiba problem siya. University complex na masade, community hall na masade, na hospital na masade, hay bagay problem na tebo pa. Kasi tayo di ba problem si kanino ina isa ako siya ako iram tang sida. Hinga tra siga tra hay bagay ang dahil di mo ko inarisin. Ato ras di doon ang mawalaw di ba siya naharap ka. Ay RPI na yaw si kanino hay matam ay laser si kanino hay matam da. Ay diba turam tor pada ina isa kita magta yellow fruit kita magta manipur kita magta tubak tor ako matam da. Yellow oy hay betul niya matin pang bida pa ita bang nalipa. Ngasi abo ko amin sa una ba matam da may hindi landi na sa sa matam da. Nasana kay ko ita mi sa una ng duro tayo bidok ne. RPI naman din pang bida ko na to. At mo ito na kung yung gusto pang neng nasana disiplin lain na hek rasti di horopati Europe kiba party ni RBI hai se BJP kas mari kan lain na de Congress kasu kai mari lain na de kita aranda propaganda sandura pa se mayar matangal feminist Jaga mo koy makoy di high command to kibay na magtali tro ko yung siwari siya. High command. Ay gidi high command kanano matagal na yung party makukong ba doon natin mawam na di. Ay gidi high command ni kanano ay gimiyam para sa asin high command natin. Ay na husing independent yung lepo di ka ginawa siya. Ay sarang geba. Independent ang lepo kasi sukay geba. Ato ma landlord di mo ma. Ma landlord di solution pang gadab ne. Ato na kaya nasa di likun ni kangzero ne. Ato independent wala ka ay na likun si kangzero ka pung manisiyan gadab to. Ay na RPI si mating pangi pa nila. Pung manisiyan gadab tapos to RPI na kita mating pangi pa nila. Tatlo inaga pung manisiyan kita minitra magure sa ay. Sanjage MP yang nak kaido ba yak MP si mayam na kalisit din ita lay pa parliamentan law ba at tan lora ko ninge ba MP yang nak kaido ba yak ko imale bakit magta MP ama na kaido ba ngam gyay ba siya nasa tabok ko yak sa sila wa